Hi guys! Welcome back to my channel! So for today's video guys, yun. Maglalagay ako ng sinabi ko dun sa office boy dito na tagal ako ng face mask, wala namang tao pa. Maga pa kasi guys. Sabi ko sa office boy dito, dun sa kasamahan ko, ako yung magre-refill ng tamo guys, madilim pa. Ako pa yung bubukas na ina. Oh my gosh, nagulat! Putek, ano yan? Nagulat ako! Visit, tingnan nyo guys! Kasi ikaw man, nagbablog ka, tapos pagtingin mo, ayun. May nakatayo doon, isang ganun nakakaloka. So yun na nga, diba guys? Intro pa lang. Intro pa lang, 1 minute na. So guys, yun. Nag-decide ako na ako yung magre-refill dun sa coffee machine dito. Wait lang. Ayan, dyan. Dito ako yung magre-refill. Kasi guys, wala na akong may content. To be honest, wala na ako guys may content. So I decided na lang na kausapin yung kasama ko dito sa trabaho na ako na lang yung magre-refill doon sa baba. Card naman. Sabi niya kasi, malimit daw na inilalagay dun sa machine, malimit na wala yung cardamom at saka karak tea. Ito siya, mag-hi ka naman. Say hi! Hi! This is my vlog. My video on YouTube. Hi! Yes. Can you make it hot, this one? Oh my god, I forgot my... Pagkakataon kasi ako, guys. Diba, bago pa makapag-refill, ang dami kong mga ganap sa buhay. So, eto na, samahan niyo akong pagbaba. Kasi guys, nadala ko na yung i-refill. Actually, ito lang naman yung i-refill kasi araw-araw kasi, hindi naman araw-araw, weekly. Kasi, siya nagre-refill ng coffee, sugar. Tapos, ito lang yung araw-araw yung i-refill cardamom tea. Kasi, masarap din naman kasi itong cardamom tea na to. Kaya, pag nagpa-package ako, dedekwa tayo dito ng cardamom tea. Charot! Charot lang. Di kayo masyadong mabiro. Masyado kayong eksena dyan. Say hi naman to my vlog, to my video on YouTube. Say hi! This is my colleague. That's my colleague pala. So ito na, dito na tayo. Saka ba ipipest itong camera? Diba? Ayan. Sana hindi magpatak. So ito na yung isang machine dito. See guys. Guys, eto kasi, tingnan nyo guys. Usually, ito yung mga laman niya. Black coffee, sugar, topping milk, milk karak, unsweetened. Hindi ito matamis kasi unsweetened nga, diba? Tapos cardamom. Ito cardamom tea, masarap to. So, eto, tingnan nyo guys, walang-wala na talaga yung cardamom tea. Kasi usually talaga yung mga ibang lahi dito, ganun yung iniinom. Puro cardamom tea. Hindi ko alam kung bakit. Hindi ko alam kung masarap ba yun or ano. Pero ako, para sa akin naman guys, oo naman, nasasarapan naman din ako. Kahit pa paano. Masarap naman siya. To be honest, masarap naman siya guys. Ito, meron pang tirang cardamom tea. So, ito muna yung aking i-refill. Chika refill. Actually guys, hindi ako nakapag-video kahapon kasi super tulog akes. Hindi kasi ako pumasok. Hindi naman pumasok. Inaproba na kasi yung leave ko. At talaga chiniswis ko dito yung leave ko, no? Inaproba na kasi nila yung leave ko. Saka yung scissor. So yun na. Inaproba yung leave ko na 7:10.
So sabi nung staff ko dito, ano daw, 70 na lang daw ako mag-leave kasi ano daw, may audit pa raw. Pero kung wala daw, 10 daw ako mag-leave. So yun na, kahapon, Saturday night, nag-message siya. Kasi Friday, Saturday yung off ko, di ba pinagpala? Friday, Saturday kasi yung off ko. So nag-chat sa akin yung staff dito na nag-chat kasi dito si Madam na sabi niya sa akin mag-take na daw ako ng leave ng 10. So kahapon yon. Eto naman supervisor ko, sabi niya hindi daw ako pwedeng mag-leave kasi wala pa daw reliever. At chinismis ko dito yung about sa leave ko, no? So yun na, ayun, hanggang sa pinapasok na naman nila ako, pero wala talaga akong pasok ngayon, nakakaloka. Pero alam nyo, wala talaga akong pasok ngayon, guys. Wala talaga akong pasok ngayon. Pinapasok lang talaga ako kasi walang tatao. Walang ano rito. Kakaloka nga eh. Nakalib na sana ako ngayon. Actually, ano lang naman yun? 15 days lang naman leave yun. Eh, syempre, alam niyo naman guys, ang 15 days na leave, ano na yun? Hindi kasama yung Friday, Saturday. So, ano na yun, more than 20 na yun, di ba? So, sayang din yun, nakakapahinga din ako. Pero ngayon kasi pinapasok nila ako. Pero sabi ko si Madam na mag-leave na lang ako bukas, nakakaloka kasi. So, kasi matulog ng matulog. Ganong eksena, eh hindi naman na agad makatulog. Sa bahay kasi may mga tao pa doon. At saka, hindi ko alam, hindi ako makatulog pagka nasa bahay. Pero pagka nandito naman sa trabaho, super antok na antok. Guys, mamaya ako aakyat ulit ako. Mamaya ako aakyat kasi kukunin ko muna yung pancit canton ko. Super magkakanton muna ako. Bumili kasi ako ng isang pack na pancit canton sa ano. Ayan, kasi yung pancit canton. Bumili kasi ako isang pack na pancit canton kahapon. Para yun nga yung pang breakfast ko. Super canton. Shout out po sa mga OFW na alam tong Indomie. Na halip na pancit canton ng Pampinas yung ginagamit. Eh hindi Pampinas. Mahal kasi dito. Mahal yung Pampinas na pancit canton. So akit na ulit ako guys. Punta na ako sa pantry. Mahal. Hapo ako Ikaw man, ilang ba itang to? Siguro nasa more than 50. Chika, more than 50. Hindi naman, siguro nasa almost 30 ganyan. So, eto na guys, nagre-refill na ako dito sa taas. First time ko to guys mag-refill ng ganito. First time. Wala pang ganitong milk. Alerts. Tuwang-tuwa yung kasamahan ko dito, yung ka-office boy ko din. Kasi syempre, yung kasamahan ko dito syempre, super pa-coffee na lang siya kasi ako nga yung naggaganito, ako nga yung nagre-refill. So okay naman. Madali lang naman pala mag-refill. Mabilis lang naman pala guys mag-refill, hindi ko lang kasi talaga ginagawa. Hindi ko lang talaga siya ginagawa kasi hindi ko naman gawain. Eh, yun nga, wala tayong content mga dry. So, ako na yung magre-refill, pengi na lang isang content. Ayan. So, finish na tayo guys ng pag-refill. So, pupunasan na lang natin.
pupunasan na lang natin guys. Nagsalang na rin ako guys ng pansit canton para dire-diretso na. Ay, nakalimutan ko lagyan ng water kanina. Yung isa. Ayan, kalas. Tapos na ako guys. So, yun lang, ganun lang kadali. Wala pa atang 20 minutes or 15 minutes yung pagre-refill ng ng coffee machine. So, eto na, andito na ako sa next step ko. Every morning daily routine. Wow. Ako kasi si Black Coffee kasi ako with milk. Eh yung kasing friend ko, tinuruan niya ako na mag-black coffee na lang ako nang walang asukal. Kasi pangit daw kung may asukal. So yun na lang yun. Start nung Friday. Pag nagko-coffee ako, wala na lang asukal. Ganun na lang yung ginagawa ko. Pero minsan nilalagyan ko ng sugar kasi hindi ko matake. Hindi matake. So ito na, magtitrain na ako ng pansit canton ko. Usually kasi kapag guys hindi ako di ba hindi naman ako yung nagre-refill, kapag hindi ako yung nagre-refill, wala, magkakarating dito, magtitimpla na ako kape, magluluto na ako ng pansit canton ko, tapos bababa na ako, mag-aayos na ako, kasi guys, don't forget to click the subscribe button and notification bell guys, kasi guys, my gosh, naghahabol ako sa watch hour. So, eto na guys, nagtitrain na ako ng pansit canton. Oh, diba? Lovely. Super lovely siya. So, busog na naman si Jom. So guys, balikan ko kayo later ha. Don't forget to click the subscribe button and notification bell para updated kayo sa lahat ng mga video. Bye!